12:22 AM ay parang March 20. Dito'y kadwatay nga traffic, PNP traffic. Napanda nag-respond ito yung tawag na nga disgrasya ito yung bypass pasit ti Santa Maria, Lawag City no kasi chay na-involve ti may nga pa Mitsubishi Adventure ken may nga motor. Ito yung motor sir, yung drive ti agnalan ti Randolph Apolinario tagat ti Santa Maria mat lang sir. Tapos dito yung motor yung drive mo ti may nga Leymar Ibe taga Quezon na Sinay Ilocos Sur na magiganti pagtatrabawan na di ba di lawak lang. Base ti ko sir dito yung investigasyon ng police dito adventure tartaring turong yung amyanan. Then ni dito motor nagkapot dito di lawag Lapas Road na napanyan ti dalan nga bypass nga agturong namit ti Abagatan sir. Idi kuan adda kas lang kalinlinom ba dito dito motor na in-overtaken na. Then dito yung Mitsubishi Adventure tingamin yan dabalay dahil yan ti loud ti bypass about to padjay naksar dingin dito yung nag-overtake nagsabsabay dahil other vehicles na padjay nadungpar namit dito pa dito yung Mitsubishi nga kasarte so DJT nangyari sir. So ano hindi natamaan nila ni DJI right left front na sir nga ako yung sound na tapos si Jason yung mga motor DJI naitaray mo kasi sigo dito ba driver ti motor pamilya da J kwan sir hospital yung deklarar mo ni dito yung doktor ang ngaray ngay na dead na dead on arrivals. Okay sir. So dito nakapasamakan ti aksidente sir na lawag mit laing dapat lang enough na street lights dyan. ay yun sir ado ti street light tayo dyan pero lawag na nagkagas. Ken dati nakamotorsiklo sir, nakasuot mit laing ti helmet ken visibility vest ken nakainom ka ti sir. DJ yan ti ko sir, naka-helmet kan naka-reflector vest kan sir. Kun DJ yan ti ananan ko ti inom na kami na ko anes ang tagat DJ. Ibadat ti yan hospital. Okay. Ano ti kamulaan na nagprimasugat dati? At sir, din na head injury siguro di ko na sir pagpagina na kasi DJ sa kanan sa bike na fracture. Yes sir. Can na-identify na sir na naalukan dati kalinin ng bana ken agam ang tatag sir? Halyan ti yung review nga CCTV nga pati dito yan ti install dito una yung mapali di ti ped number ng DJ test lang Montero sa dito na ba Can hindi na-identify agam ang muda? awan sir. Okay. At the family na kayo victim dito sir or isa na lang yung DJ lang kapag yan na dito di na may tatay napaeban siya tawag po brand na kayo. So the by the sangwen na reklamo din the driver di Mitsubishi sir. Bale, at dato nga minti ko lang sir, isip na parang si Sarita ka, pasanod di ba lang ito. Sigon din J, konto J, CCTV, magkita mo din J nga kung kami. J, pag J, no, natin na ikaw yan di CCTV. Napan kami yan ti, nag-overtake kami yan ti kwa di motorin Shoulders. napan yan ti banger nga daalan J, solid line tayo mga white, ang kumamapapan J kumalaptan shoulder ti dalan mo. Outer lane po yan. Yes sir. Okay.
So, baka di pa malagit tayo, sir. Itatay lang nga rin kita tayo di naman the settlement and at daman hindi na pasama ka discrash na tayo ito yung mga aton at nakadidinas ka na lang ito yung mga estado, sir. Walang sir, alam mo mga tayo di disiplina ng panangan at tayo mapanang kayo. Kasi ati disgrasya, ante ang ano matutay. No, may method lang no tayo, agan-agan.